Gilid. Oops. Ay. Pagkain pa. Bili nga po. Kaping matapang. Kaping matapang. Na kaya kang paglaban. What's up mga man? So for today's video ay gagawa tayo ng content, panibagong content, at magta-travel tayo gamit ang ating bisikleta. And ayun, kung mapapansin nyo, mahina lang yung boses ko kasi may mga tulog pa yung mga kapitbahay. And yun, samahan nyo ako hanggang dulo ng video na to. And without further ado, let's start the video. 1, 2, 3, let's go! So yun mga man, nandito na tayo sa ating meeting place sa 7-Eleven. Kasama ko na rin si James at nagpicture kami bago umalis. And 6:40 yung ride out namin. And ngayon nasa Mangaldan na kami, itong clip na to. And ayun, na-late kami ng ride out kasi na-late rin ng gising si James. Kaya ayun, naging 6:40 yung dapat maaga naming ride out. Kaya pala mga man, ang destination natin ay papuntang Arco ng Benguet Mountain Province. And ang ruta natin manggagaling sa Dagupan, Mangaldan, San Jacinto, Puzurubio, Sison, and Rosario, papuntang Arco ng Benguet Mountain Province. At kung pauwi naman ay mula sa Rosario to Damortis, San Fabian, pabalik sa Dagupan City, Pangasinan. And around 7:25 ay nakarating na tayo sa San Jacinto, Pangasinan.
Yo mga man, papunta na kami sa, di ko alam kung saan patungo tong daan namin, pero palabas siya ng Pusurubyo. And ayan na nga mga man, finally nakarating na rin tayo sa bayan ng Pusurubyo, Pangasinan. At nga pala mga man, taga dito si Ma'am Gay Paris, ang siklista ng Pangasinan. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel niya. I-flash ko na lang sa screen natin. And ayun, time check, 8:43. Dito na kami sa Season Pangasinan. At tong daan na to is pa La Union na. So let's go. Ayan mga man, so dito kami ngayon sa Season Pangasinan at papunta kami sa Benguet na Arco. Tapos magpaparosaryo kami, then San Fabian, ganun. Power. Missing someone, love with all your heart. Missing someone, love with heart. How much you miss it? And mga man, so mula dito sa Season papunta doon sa Benguet na Arco ay meron na lang tayong 9 kilometers para makarating doon. So ayan, on the way na kami doon. Kakatapos lang namin kumain, so let's go. Yan, on the way to Baguio. Yo! Let's go! Woohoo! Gilid! Oops! Ay! Ba't kayo pa? Dapat tumigil ka na nun. Men. Gilid mo. Bakit? Wala tayong pangputol ng kadena. Masarap. Papansin nyo dito sa gilid may mga kapadyak tayo na dumaan, kaso nga lang hindi sila tumigil para tumulong kasi baka hindi nila alam na nasiraan kami or baka alam nila na nagpapahinga lang kami. Kaya ayun, naisipan na lang namin na lakarin tong tulay at maghanap ng pinakamalapit na bike shop. Malas, lalakarin namin, naputol yung RD. Paano yung sa kadena niya? Kumagat. Hindi ba kami dito? Pagod na. Ha? Sila. Yan, marami yan. Mayroon ba doon? Men, La Union na kami, men. Nilakad lang namin, men. Paano pa kaya pag nag-bike na kami? Mas mabilis. Kaso nga lang, wala eh. Nadali tayo ng RD. Kaputol. Men. Welcome to La Union. Ayan. La Union na, men. Welcome to La Union, men. Ay. Men,
Sumasahid na. Iakyat mo. So after namin maglakad ng 1.9 kilometers ay finally nakahanap rin kami ng malapit na bike shop at napadpad nga pala kami sa Bike Fix na located sa Rosario, La Union. At maraming salamat kay Sir Edwin na nagbigay ng sticker at nag-ayos ng bike ni James. At ayun, bisita na kayo dito sa shop nila. Nandito na tayo ngayon sa Benguet Province na ARC and madaming naging problema kanina pero okay lang. At least nandito na tayo at safe tayong nakarating dito. And ayun yung yung ARC ng Benguet Province. Dito yung kasama ko si James. Hey, what's up? Tara, talon! May nasiraan ng nasiraan kasi siya ng Siraan ng bait. bait daw. Nasiraan siya ng ng RD, yung cambio sa likod. Buti na lang nagawan ng paraan. Mabait yung may-ari. So shout out kay Bike Fix. Shoutout sa Bike Fix, Bike Fix na pinag-ayusan namin. May libreng sticker Thank you pa. po dito, thank you po. Ayan. Shout out. Shoutout. Okay naman na yung bike niya. Single gear nga lang yung bike niya. Naging Oo, single tama. gear. Kasi single ako. Ganda lang. Sarap sa pakiramdam na pamparampam. Mo pamparam pam pam sumabay lang sa bayo sarap sa pakiramdam. Ayun, wala Sayo na ka dito. masabi. Sayo ka dito. Gagi. Thumbnail. First time ko dito sa Benguet Province ARC. And sana soon makapunta pa tayo sa mga ibang lugar. Sana hindi kami masiraan pag uwi. Yan. Tamang selfie lang dito si Boy, oh. Pang may Picture now. Tami later. Sa mga hindi nakaintindi ng sinabi ko, magpipicture ngayon, mapapagalitan mamaya. Yan, pero joke lang yun. At least nakapunta ka na sa pinuntan natin. YOLO tayo, YOLO. Yan, you only live once. Maikli lang yung buhay. Sulitin natin, pero dapat mag-ingat pa rin tayo para para safe lagi. Yan. So, nakakamiss lang balik-balikan itong daan na to kasi ito yung dinadaanan natin pag papunta tayo ng Baguio. Wala, COVID ngayon, hindi tayo makapunta kaya binike lang natin. Nakakamiss rin kasi itong yung ARC ng Benguet Province. Nakakamiss lang balik-balikan. Sarap sa feeling na ma-bike mo to at mapuntahan mo syempre. Yun lang. Ang lang naman nating video natin ngayon is ang goal natin ay makapunta dito at makapag-vlog. Ma-share ko sa inyo yung mga ginagawa ko. Men. Ang layo pa ng uwian natin, men. Malayo pa. Nasiraan pa tayo. Nasiraan ka pa pala. Ikaw yung nasiraan. Siyempre, pag nasiraan ka, Nasiraan ka parang na. nasiraan na rin ako. Kasi iisipin ko rin na nagka-problema yun. Tulong-tulong. Oo. Tulong-tulong. Siyempre, magkasama tayong punta dito kaya magkasama rin tayong uuwi. Problema ng isa, problema ng lahat. Problema ng isa, problema ng lahat. Share ko lang Yan. Naging single speed na lang yung bike, pero okay lang yan. Makakauwi rin tayo ng ligtas sa ating bahay. Ayun. Maraming salamat kay James na nakasama ko. And ayan. So, baka dito ko na lang muna tatapusin ang video natin. Kasi ang hirap din kasi mag-video pa uwi. O, sinubukan lang natin mag-bike vlog ngayon. At ginawang content itong pagpunta natin sa Benguet Province na ARC. And ayun. Maraming salamat sa pagsama sa atin ngayon sa naging journey natin dito sa bike vlog natin. Ayan, hindi ko alam sasabihin ko pero ayan, sana nagustuhan nyo itong video natin at sana mas marami pa tayong mapuntahang lugar kasama yung bike natin. Yun lang.
And peace out.